Anna, what are you doing? Why are you mumbling a lot? Why are you mumbling a lot? Yeah, a colors. Anna's mumbling a lot, mga palangga. Kasi, Orange. what? Orange. Orange? Yeah, purple. Ah, okay. You're talking about colors, right? Yeah, purple. Just right. A tiger, Dad. Purple. Mga palangga, may darating na snowstorms dito sa New York. Mamaya daw. Kaya aalis kami, babili ng gulay at saka mga grocery. Kasi baka ma-stuck kami sa snow, hindi kami makaalis dito kasi mga palangga pag magso-snow, pupuno ang daan. So hindi ka makapag-drive. So kung halimbawa bibili ka ng pagkain, hindi ka mahirap. Nililinis naman nila ang mga daanan pero hindi talaga ayokong nag-drive ng snow kasi slick. So i-update ko kayo mga palangga mamaya sa kung up to 18 inches daw. Pangalawang snowstorm this year. Well, first snowstorm this year kasi nung nakaraan yun, Christmas yun. Of course, si Anna, hindi na makaintay. Gustong-gusto na lumabas kasi karay, di ba? Kasi pag galaan, itong bata, gala talaga tong batang to. Hindi yan siya mapalagay. Kung hindi yan siya makalabas ng mga ilang araw, magwawala yan. Outside. So, kailangan talagang batang ito, lumabas siya ng mga, ng labahay, ng mga lang. Pwede araw-araw. Ang dito, delikado pa ang COVID. Anna, silent. I'm talking to our palangga. Ako, okay lang ako sa loob ng bahay. Sanay ako sa bahay lang. Kami lahat magkakapatid. Sanay kami sa bahay lang kami nakatira. Bahay lang talaga mag-hangout. Pero may mga talagang hindi pwedeng hindi makalabas, di ba? Si RB din. Din yan si RB. Okay lang yan kung nandyan na siya sa room niya. Pero ito, darling, do you think Anna can survive in the house for like one week without going out? She can't survive 1 hour without going out. Hey, they saw you ugly feet. Well, you know that Chris has a really, really weird They're foot. darling. She loves my feet. Same feet as Anna's. Darling, so you're shy. See? Yeah, you're always teasing us. So it's time. It's a revenge time. Silent. Revenge time. Okay, really want to do revenge time today? Really? Okay, you ready? Revenge time. What she's doing? I don't know what Jimmy's doing. Jimmy thinks he's going out too. Oh, Yeah, I know. I'm getting attacked by Jimmy Dog. Sige na. See you soon. Oh, let's go. Tell them. See you soon. See you soon. Of course, bago mamalingki mga palangga, coffee time muna. Anna, do you like coffee? No. You like donuts? So, ayan. Mag-order muna. Yeah, Daddy will order you something yummy. Maganda ang coffee ng Dunkin. Kasi tsaka mura lang. Si Chris, ayan, nag-order na siya. Why they're not talking? I don't know. They're busy. Say hi. Are you filming me? I thought you were filming the other way. Time to order coffee first before going to grocery shopping. Gotta have coffee. I know. Tagal naman mag-order. Why it I don't know took if this so is long? broken or not. Oh, really? Hi, manager. Yeah, can I get 2 medium coffees, cream and sugar? 2 medium, 1 coffee cream and sugar. 1 box of Munchkins, like a 10 pack, just random. And The munchkins. yeah, 10 Munchkins. 10 munchkins. Yes. And 6 donuts, 2 plain, and then 4 just anything, random. 2 what? 6 donuts with 2 plain, and then 4 just, 2 plain and 4 big. and the other 4 mixed. Yes, Okay. Anything else? that should be it. You can talk. That wasn't broken.
We're in the wrong business, darling. We should be in the Dunkin' Donut business. Look at the cars behind us trying to get in to get donuts. Yeah, look at There's always a line at this place. Americans, mga palangga. Kanyan sila pag ano. Talk about laziness. Drive through Dunkin' Donuts. Come on, This how is much a- lazier can you get? Drive through lahat. Dunkin' Donut emergency. Oh, mga Americans sa kalinya. Right? Are you okay? Not too close to the wall. Well, it's good to have Dunkin' Donut and coffee to start the day. Well, the day is partly over, but yeah. And it's already snowing now. So, nandito na kami mga palangga sa market. Si Chris na lang ng na malingki. Kasi natulog naman ang bata. Ayoko siyang gisingin. Tapos maglilinis. You look like a little Santa, ana. Tulog na siya. So, si Chris na lang para mabilis. Nag-uumpisa na ang snow na may snowflakes na. Up to 18 inches daw. Mag-vlog kami. Tignan natin kung gaano kadami. Dito mga palangga sa New York kapag nagsusnow, masyadong marami. But last year wala. Naranasan ko dito na 26 inches ng mga nakaraang taon. Last year wala siya. This year, last year last 2019 2020 may isang snowstorm, but this year tignan natin kung maraming snowstorm. Of course si Jimmy nandyan, si Jimmy sa likod. Jimmy boy, Jimmy, psst. Hoot hoot. Ito na, hintay na namin si Chris dito na malingki. Mahirap dito mga palangga kapag nagsusnow tapos maraming snow sa labas. Tapos halimbawa diba sa atin pag namamalingki tayo araw-araw. Dito kapag nagsusnow, hindi ka pwedeng mamalingki araw-araw kasi masastuck ang iyong sasakyan. Delikado kasi slide yun, diba? Nililinisan naman nila pero hindi talaga makakover lahat. Meron talaga mga area na maraming snow at saka mahirap ng sasakyan. Kaya pag snow, pag may snowstorm ng kagaya nito, ang mga tao nagpa-panic buying. Kasi in case matagal ang ng snow, at least may pagkain sa loob ng bahay. What's that? But of course, hindi pa rin tapos ang pagtaas ng mga numbers dito sa US ng coronavirus. Marami, 4,000 minimum ang namamatay isang araw. Can you imagine that? Mabuti naman at bagong administration na nag-action na talaga sila, na marami nang nabakunahan. Pagdating ng ng siguro summer, hopefully na lahat ng mga Americans mabakunahan na siguro 70%, so at least mababawasan ang ang infection rate, tsaka especially ang mga namamatay. Isang taon na. Magtiis-tiis na lang muna. Talagang malapit na to. I know. Malapit na to matapos at mawala na at mabalik na tayo sa normal kasi I can't wait. Talagang gusto ko mag-travel. Gusto kong magbakasyon sa Pilipinas, punta ng Europe kasi i-visit namin ang lula ni Ana kasi hindi pa yan. Alam niyo bang hindi pa yan na si Ana nakita ng kanyang lula kasi dapat sana magbabakasyon kami last year na COVID. Hindi pa niya nakita in person. At magkita-kita tayo dyan sa Pilipinas sa aking mga palangga dyan na na mga naging close. Puhon. But sa ngayon, na muna, magtiis-tiis na muna. Talaga, nakakapagod na talaga itong mga mask. Alam nyo, yung face shield. Kami lang dito ang nag-face shield. Bahala sila dyan, sabihin nila. Pumupunta kami sa mga store, kami lang. Nagmamask naman sila, pero yung mga mask nila, hindi, I think for me, hindi talaga effective kasi mga, lang ba, yung mga maninipis na bandana, yung mga parang lampin, yun lang ang mga iba, parang bandana. Di ba manipis yun? Di ba? Kung naintindihan sana nila na ang virus napakaliit na particles yan. Isipin nila, di ba? Parang
napakaliit yan. Pumupunta yan, lumulusot yan. Kahit na nga ba itong mga surgical, may mga area, may mga ano dyan na kung hindi mo na nagagamit ng maayos, lulusot yan. So, ang ng government na recommend na yung N95. Kaya lang yung N95, ito, di ba? Ang hirap huminga nito. Ayoko, ako dito. But kung sa mga high-risk na area, yung mga maliliit na mga lugar na talagang parang nandun lahat ng yung binibreath mo lahat, yung maliit na room, talagang kailangan mo na ganito. So, gumagamit ako sa mga high-risk na area, gumagamit kami ng A95. Nag-invest kami ng A95. Ito talagang pinaka-effective kasi medical grade. Pero kung talagang naman, may distance, pwede na yung surgical at saka KN95. Ang KN95 naman mga palangga is ito. Ito mga bandol-bandol yan. So, di ba? Ang KN95 is 95% ang particles na nila, na-filter. Kaya lang, dahil hindi siya gano'ng ka-tight, kung hindi mo siya squish sa nose strip at saka may lalabas pa na breathable siya eh. Mayroon talaga, at saka kung malapit ka sa infected na person, talagang may possibility na mahahawaan ka pa rin. Pero kung talagang sealed siya, at saka mayroon ka pang face shield, yung face shield mo na kagaya sa ginagamit ni Chris na sombrero na hindi talaga makalusot, kasi yung mga face shield na ginagamit ko dito, yung parang may salamin. Kung malapit ka sa isang tao, kung may tapos lang sila, nakabandana, lulusot pa rin yun. So hindi talaga yung may mga gap, you know what I mean? Pero kung may face shield na talaga walang gap, I think okay yun, kahit na surgical lang. So be smart. Kung anong gamitin mo na face mask, kung hindi man sa palagay mo na talagang secure, stay away from people, tapos mag-face shield. Kung may face shield man na yung parang lang may glass. Kasi ganun ginagamit ko, pero na-realize ko, may gap eh. Lulusot pa rin yun. Lalo na kung medyo matangkad yung infected, tapos magsasalita, tapos na wala siyang mask, or yung mask niya ay cloth lang, bandana, lulusot yun, makukuha mo pa rin. So, yung facial talaga na pang hospital, yung may pangalan na facial, yun, walang gap eh. Talaga siya. Pero yung mga facial na ginagamit ko, na parang hindi siya effective, yung parang salamin. Yung akin naman, mayroon akong na-discover na facial, mga palangga, na sombrero siya. Pang winter. Wala siyang gap. So, yun yung mga ginagamit ko na ngayon. Kasi, di ba, delikado na. Mayroon na mga iba-ibang version ng virus. May mga Africa, may mga UK, may mga California. Alam niyo sa California ngayon, ako sa mga palangga ko dyan sa California. Wala nang mga place. Wala na talagang mga wala na daw mga beds. Dito sa New York, bumalik na naman pataas. Pataas na naman, mga 100 na naman na mamatay. 'Di ba nung dito yung nag-umpisa ang ang parang epicenter ng ng COVID, nung na-lockdown kami ng ilang buwan. Noon, gusto ko yung paraan nila noon, kasi hindi ka pwedeng pumasok ng halimbawa ng supermarket ng maraming naka-line, kina-count nila limited. Ngayon wala, hindi na nila yung restriction. Kinuha na nila, kakapasok ka, punta ka ng Walmart, grabe ang mga tao, magsikip-sikip, tapos yung mga yung mga suot nila, mga face mask nila, mga lang, mga cloth, mga bandana, hindi talaga yung cloth na may filter, di ba? Yung sa atin may mga cloth, yung maninipis lang talaga, minsan parang parang t-shirt lang nilagay nila, para kunyari may face mask. Napaka-breathable yun, pero hindi nila na-realize na nakakapagbigay sila ng virus sa iba, at saka nakakakuha din sila kasi walang protection yun eh. So, kung talagang sa high risk area, kailangan talaga yung face mask mo talagang medical grade. Pero, tsaka face shield, walang gap. Talagang walang gap. Talagang sealed. Yung may face shield, di ba? Mura lang naman yun eh. Mapabili yun kahit saan. Yung pang medical grade na face shield. Kasi yung mga ginagamit natin, di ba? Nakikita ko dyan sa TV, yung mga artista. Kagaya ko, yung mga ginagamit ko, may mga yung parang salamin lang na face shield. May gap eh. Ang liit ko lang. Tapos, yung mga Americans ito, tatangkad. So, kapag uubos sila, tapos makukuha ko pa rin. I don't know. Lately ko na lang na-realize na parang hindi pa rin talaga safe. After nung nagkasakit nga ako, di ba, nang sabi ko sa inyo na akala ko na parang mild COVID, sabi ko, saan kami nakakuha? Siguro sa department store. Yun lang mga ginagamit ko noon eh, yung face shield na salamin, yung parang salamin na may gap.
Sabi ko saan, nag-iingat naman kami. Yung KE95 yung ginagamit namin. Ano naman, kahit China version yung 95% filtration. Naisip ko, siguro baka sa aking sa aking face shield na may gap na yung may, you know what I mean, yung may parang nasalamin ka, di ba? May gap yun. Tapos siguro matatangkad sila. Siguro lumusot. I don't know. So ngayon na-realize ko na hindi talaga safe yun. Si Chris, kanya, sombrero talaga eh. Walang gap. hindi ko na ginagamit yun. Pero basta, kahit ganyan, okay na yun. Basta lumayo ka lang sa tao, okay na yun. Kung wala talagang face, mabuti na yun kaysa wala. Kung wala talaga kang makita na yung may pangalan na face shield, okay na yun. Pwede namang gumawa mga palangga, gumawa ka ng yung mga kapatid ko noon, nung wala pang face shield, hindi pa bintahan, di ba? Ang mahal ng mga bintahan, minsan nagtitake advantage yung mga nagbibinta, di ba? Mahal. Gumawa sila ng parang styrofoam nilagay nila para hindi talaga para talaga hindi lalabas yung walang makalusot. Pwedeng ka gumawa ng yung version na face shield. But I think marami na yan dyan kasi, di ba? Sa China. Na nila dito 12 sa Amazon, mura lang yun. Yung may pangalan na face shield. Pero yung parang may salamin, yung parang sa nose na may gap. Yan yung pinaka-common dyan sa Pilipinas, di ba? Nakakita ko yung mga artista nag-aano dyan. Anyway, tignan nyo sa labas mga palangga, nag-uumpisa na ang pagpatak ng snow. So, pagkatapos nito ni Chris mamalingki, uwi na kami. Bumili din siya ng ng logs kasi ang aming bahay mga palangga luma, hindi kakayanin ang mga heater namin. 100 years old na yan eh. So, kailangan talaga ng heater ng inside ng house at saka yung fireplace. So, bumili siya ng mga kahoy kasi in case in case lalamig ng sobra para si Ana Banana ay hindi lamigin. Ito ang aming Ana Banana, tulog siya. Mama yapi-yaping here. At uuwi na kami pagdating ni Chris kasi mag-snow na to, mahihirapan ang driver. Nag-snow na sa labas. Maganda tignan kapag may snow sa labas pero malamig. Let's see what we can do sa aming snowstorm vlog kung makakalabas kami mamaya at mag-film. Anyway, that's it for now mga palangga at i-end ko ang vlog pagdating ni Chris ha. See you soon. So, nandito na si Chris. Hoy. Vlogging. Oh, a lot of work. So, how was the grocery shopping? I think I got everything. Yeah? Do you think, look at Anna, she looks Except for strawberries, which they don't have. But it's Look at okay. Oh. well, it's snowing outside now mga palangga at uuwi na kami bago kakapal ang snow. We're gonna vlog the snowstorm, right? Yeah. Alright mga palangga, ito ang aming vlog today and thank you so much for watching in our daily vlog. Vlog. Love you all. Bye-bye. Bye.